ha. Para matapos. Magtabaho na muna tayo, guys. Guys, magtabaho na muna tayo. Baka walang matira eh. Talaga. Anyway, naman-naman na ho ang pinasummer dahil sa mainit na panahon. Marami na namang naghahanap ng malalamig na tambayan. Ito na naman. Ayan na. Ito na ko perfect para sa inyo, mga kapuso, ang na-discover namin cafe na may snow pa andar. Oh, winter ha. Sagit na ng summer ang peg ng cafe na yan. Sa Muntinlupa, cool na cool din ang mga inihahain nilang bingsu o Korean version ng halo-halo. Ang sarap niyan. Ang snow at bingsu experience na yan isi-share sa atin ni Suzy. Hi, Mars! Aba, umuukit pa siya. Kumagawa siya ng snowman or snow mountain at this point. Hi, Mars! Good morning sa inyo, guys! Ako, isang ice-tastic na morning po mula dito sa Muntinlupa City. Ba't ba ako na-assign dito? Ilamigin nga ako. Pero super boga dahil winter feels ang meron tayo ngayon. Dito po sa loob ng isang cafe po ito matatagpuan na. Nandito po tayo sa snowroom nila kung saan aba ang mga tao pwede pumunta dito at ma-feel at maluran itong totoong snow na to kasi meron silang parang ice machine na galing pa po sa Korea na nagkakadkad ng yelo. So talaga totoong yelo po yung parang totoong snow, yung nahuhulog dito. Tapos pwede na kayo mag-form ng mga ice sculpture nyo at whatever yung mga pangarap ninyo ng mga bata pa lang kayo. Aba, pwede nyo nang matupad yung mga yan. Siyempre, dito po sa cafe po na ito, ang pida nila, katulad ng binanggit sa studio kanina, ay ang bingsu o yung Korean style na halo-halo. At yan na makikita. Pupuntahan naman natin ngayon para malaman natin kung paano ginagawa ang bingsu. Mas pino po daw ang yelo ng bingsu at kadalasan, prutas ang toppings nila. So yun yung medyo kaibahan. Oh guys, enjoy lang kayo dyan, mga winter friends. Babalikan ko kayo mamaya. Alright. Okay, ngayon naman, syempre, alamin natin kung paano ginagawa itong bingsu. Hi, good morning. Good morning. Good morning. Ito ang gagawin natin ngayon. Actually, yung ginagamit nila, di ba, yellow yung ginagamit natin. Ito naman, ang ginagamit nila ay frozen milk, tama ba? Yes, ma'am. Frozen milk. So, yan yun, frozen milk. Yes, ma'am. Ang galing naman. Wala concept na super, ano siya, super fine yung pagkakadkad sa kanya. Para siyang, ano, desiccated coconut. Kung kayo ay nagbibake, ganun siya kapino. Yes. Tapos, ano yung dinadagdag mo? Ito po yung fresh na blueberries po natin. Ayun, blueberries. So, ito yung parang berry ninyo na... Yes, ma'am. Mix. Magkakano yung mga bingso nyo? Nagre-range po siya, ma'am, ng 199 up po. Ito yung size na yun? Ito po, ma'am, yung mga 400 plus. Ayun, pero ito halo-halo na kasi siya. So yun, napakaganda, super. So yun yung kanilang mga blueberries. Tapos ito mga raspberries, tama ba? Yes, ma'am. Ayan, so lalagyan din ng raspberries yan. Maganda siya kasi yun, meron ka ng frozen milk, so meron ka na ng calcium mo. Oh, di ba? May pag-anong pang effect. Meron ka ng fruits, so may vitamin C ka, yes, diba? Kung ano-ano pa mga vitamins ang meron sa mga prutas na yan. At syempre, meron din pampatamis ng konti. Ano yung ano ba yun? Ito yung raspberry po natin. Hindi, ito yung nilagay mong syrup kanina. Ito po yung condensed milk. Condensed milk. Ayun, pero konti lang yung nilagay niya, kaya pang konting tamis lang. Yes. Ayun. At syempre, nilalagyan niya ng cranberries, tama ba? Dried cranberries. Yes, ma'am. Ito ang kanilang halo-halo sa Korea. Siyempre, super sikat ito, lalo na kapag summertime. Pero kahit naman taglamig, marami pa rin ang kumakain ng mga bingsu, di ba? Yes, ma'am. Pero meron po talaga mga customer na, regular customer natin na talagang dinadayo po tayo. Iba-ibang flavor po nila. Meron sila nung mango cheese bingsu, meron sila yung blueberry cheese bingsu, choco brownie bingsu, at green tea chocolate. So marami. Pwede ko na ba itong tikman? Ito na ba? Tapos na ba ito? Yes, ma'am. Yan! Titikman na natin itong bingsu na to. Oh my gosh, iba yung yelo niya. Yes, ma'am. Sobrang ano na, sobrang fine. Masarap. Apir, yes, ma'am. Bongga to. Super sarap. Napepreskohan po kayo sa bingsu na ito na ma-experience nyo. At syempre, bukod pa dyan, pwede nga kayong pumasok at ma-experience ang pa-snow nila dun sa kanilang snow room. Kaya, punta na kayo dito sa Alabang. Maaga sila nagbukas para sa amin. Dahil ako lang. Masarap, refreshing nga. Yes, ma'am. No, thank you so much, guys. Mamaya tutuloy pa natin ang pagkain natin ng bingsu dito. Magbabalik po kami. Meron sila mga usual flavors katulad ng natikman natin kanina. Meron sila ng berry, tapos meron din sila ng chocolate, meron silang matcha, meron silang mango at kung ano-ano pa. Meron din sila mga green tea, yan, sikat yan sa kanila. At syempre ngayon ang gagawin ko naman ay ang sariling version ko ng bingsu. Ayan. Ang bingsuzi, yes! Nilagyan pa ng pangalan. So ako, medyo hindi ako masyadong kumakain ng na mga chocolate ngayon. Pero ang masarap ngayon ay mangga. Dahil in season tayo, sobrang tamis na mga mangga ngayon. So yan ang ilalagay ko sa aking bingsu. Bingsuzi. Yan. Flavors of the Philippines talaga ito. Dahil alam nyo naman sikat ang Pilipinas sa sarap ng ating mangga. Ito naman, napakasarap ng cheesecake. Kung ma-imagine nyo ang mango cheesecake, ito, cheesecake din yan, cheesecake bits na pwede nyo ilagay, or ako naglalagay, yan, ng aking custom-made na bingsu. Lalagyan natin ng konting cheesecake bits. Sarap! Oh my God! Look at that! Tsaka guys, tikman nyo yung yellow nila kasi gawa siya sa shaved na milk. Kaya iba din siya, malinamnam na siya, yung yellow pa lang, kumbaga. Tapos ito, favorite ko talaga to, ang almond slices or almond slivers. Yan, para merong nutty flavor at saka syempre pag kinagat mo may konting texture siya. At ito, ang idadagdag ko kasi mahilig ako sa mochi. Yan, yung parang, ayan. Pwede siyang ilagay dyan para may chewy-chewy factor naman siya pag na-tsempohan mo siya. Tapos ang loob niyan, merong munggo. At ito, ang hindi dapat pipirin, maraming condensed milk. Yan. So, extra milky siya and extra sweet. Perfect siya lalo. No, my God! Ito na, this is it. Ito na po. Masarap. Ang lamig. Hakulat. May cheesecake naman. Harap. Thank you so much, guys. Super lamig na morning namin dito sa Muntinlupa. Magbabalik po kami dyan lang kayo.